Nakipagkutahanan nyo lang. Taga Misamis Occidental, alam mo? Ada pinta sa Misok. Sa Doña Consuelo. Doña Consuelo Elementary School, sakop sa Osamis City. Sige. Na ako'y premium niyo nga 150 pesos o matubag ninyo ako pangutana. Wow! Ang ako pangutana, pila ka syudad ang sakop sa Misamis Occidental, pila ka syudad o city. Sila? Pinsi, di mao. Mali na naman. Ginagawa mo. Pila ka syudad? 150 pesos din. Yeah. Sakop sa Misamis Occidental, pila ka syudad or city? Pila ka syudad? Sige. Ang unang syudad ang Osamis City. Isa na ka syudad. Unsay kaduhang syudad? Lungsod man ng Clarin, municipality man ng Clarin. Ginagawa mo. Tanggop. Wala na, Osamis City na isa ka syudad. Pila man yun? Wala ito doon sa eskwelahan ni no? Pila ka syudad ang Misamis Occidental. Sige. Lungsod, wag mo kabalo, pila ka lungsod o municipal sa Misamis Occidental. Wala mo balo? Sa mali bali, wala ka balo, wala ka answer bali. Tagaan lang ako sa Occidental. Yatag. Doon na yung Osamis City. Doon na yung Tanggop City. Oh, Saan na lang yun? Ito po ninyo. Orquita City, pila ka syudad? Tulo ka syudad? Final? Final. Tulo ka syudad. Yay! Muna siya no, ang syudad. Muna siya, tulo ka syudad sakop sa Misamis Occidental. Aron maibawa na to. Okay. O sa mali ba tagaan na itong 150 ba na eh? Okay, tagaan na ito sila ang premium ng 150. Talaga sila may mamuta na na eh. Karon pa. Naku umikita sa masayro na mo god. Talagta kayo. Yatag na ito yung premium. Amo ito kumakwarta na nagabali mag-aharap dito na maingo to. Ginagmay lang tayo na, ginagmay ha. Kay, salamat sa pagkuhan nyo. Okay. Kung sa may ika-istorya nyo sa pobreng driver sa Misok. Salamat sa pobreng driver sa Misok. Please follow, like, and share. Yay! Nalay pamiliti.